Amen. Sige po, inaanyayahan po namin ang bawat isa na pumasok na po sa ating pong bulwagan at tayo po ay magsisimula na po sa ating pagpupuri sa ating Panginoon. Tumayo, inaanyayahan ko po ang bawat isa na tumayo, umikot po at batiin natin ang ating mga kapatid. Bigyan po natin ang ating pinakamatamis na ngiti at sabihin po natin nagagalak ako at narito ka sa araw na ito. Tayo po ay handa po natin ang ating mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. That we will give our best worship para sa Kanya. Wala po tayong ibang maibibigay, kundi ang ating buhay at ang ating pagpupuri sa ating Panginoon. Pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pasintay iyong tingin, kalakip ng awitin. Ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kaya ng dagat kahit
tayo po'y manalangin. Habang Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon. Sa pagkakataon na binigay mo sa bawat isa na makarating sa iyong bahay-sambahan. Salamat po, Panginoon, sa bagong umaga na ipinagkaloob mo sa bawat isa, Lord God. Lord, ikaw po inaanyayahan namin sa aming kalagitnaan na ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang makaluguran at ikaw ang maluwalhati sa umagang ito, Panginoon. Ang presensya mo lamang, Panginoon, ang tanging namin kailangan sa umagang ito, Panginoon, upang ang gawain ito ay maging kalugod-lugod sa iyong paanan. Maraming pong salamat, Lord God, at sa gagamitin mo pong na maghahayag ng iyong salita, Panginoon. Bigyan mo siya ng lakas, Panginoon, at talino na maihayag ng maayos at mabuti upang makuha namin ang bawat portion ng bawat isa, Panginoon. Maraming pong salamat sa umagang ito, Lord God. Muli namin itinataas ang iyong pangalan. Sinasamba ka namin, Lord God, dinadakila ka namin, Panginoon. Sa iyo lamang ang umagang ito, Panginoon. Sa pangalan mo, Jesus, in Jesus' name, Amen. Amen. Good morning, church! Parang inaantok pa. Good morning! Muli paharap tayo sa ating kaliwa. Sa iyong kaliwa? Sa ba ang kaliwa mo? Sabihin mo sa iyong katabi, good morning! Sa kanan naman, sa kanan. Sabihin mo, good morning! O yun, nasa likuran naman. Good morning! Yan. So sa umaga pong ito, tayo po bang lahat ay excited na magpuri sa ating Panginoon? Amen. So ating po idideklara sa umagang ito ang kahanga-hangang ginawa ng ating Panginoon sa ating pong buhay. Kaya po lahat po tayo ay handa natin ating puso, ang ating isipan sa pagpupuri sa ating Panginoon. Amen? So lahat ng handa na, sumigaw ng hallelujah! Ay
sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y nararanasan po ba natin ang pag-ibig ng Diyos? Ang aming dakilang Diyos sa lahat ay ihahayag. Muli pa, church, awitin natin, purihin natin ang Diyos sa buhay. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba. Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. O ikaw ang aming dakilang Diyos. Sa lahat ay hahayag, katapatan at katapangan. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos. Sa lahat ay hahayag, katapatan at katapangan. Patuloy natin sambahin ang ating Panginoon dahil siya ay dakila sa lahat. Eh! Ating po deklara, dakila ka, Panginoon. Dakila ka, Panginoon. Luwalhatin ang ngalan mo. Ko at pagsamba iaalay para sa'yo. Muli pa sabihin natin, dakila ka, Panginoon. Luwalhati ang pangalan mo, ang ngalan mo. Papuri ko, pagsamba iaalay para sa'yo. Para kanino lang? Para sa'yo. Yes, Lord! Oh, sabihin natin, dakila ka, dakila ka, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Pinupuri ka namin, aming Diyos. Dakila ka, Panginoon. Luwalhati ang ngalan mo. Papuri ko, pagsamba iaalay, iaalay para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Papuri ko, para sa'yo. Atin pong ialay ating papuri sa ating Panginoon lamang. Papuri ko, para lamang sa'yo, Panginoon. Para sa'yo. Kamunitas natin ating papuri sa ating Panginoon Diyos. Papuri ko, papuri ko. Para sa'yo, Panginoon. Para sa'yo. O muli pa
sa aming buhay. Lord, nakikita mo ang aming puso sa umagang ito. Once again, church, ito pong ating inawit. Awitin natin ang buong puso. Maging panalangin ng ating puso. At sabihin mo sa Panginoon, Lord, dakila ka sa aking buhay. Panginoon, Ikaw ay tapat sa aking buhay. Salamat sa iyong pag-ibig, Panginoon. Oh, dakila ka. Dakila ka. Dakila ka. Aking Panginoon. Purihin ka. Awitan ka. Sa habang sabihin mo sa Panginoon, dakila ka ng buong puso. Sabi mo sa Diyos, pinupuri ka namin. O muli pa, dakila ka, Diyos. Dakila ka, dakila ka. Aking Panginoon, purihin ka, awitan ka. Sa habang purihin ka, awitan ka. Sa habang purihin ka, awitan ka. Ang purihin ng Diyos, purihin ka, awitan ka. Sa habang pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, dakilang Diyos. Karapat dapat ka ng aming pagsamba, karapat dapat ka ng aming papuri. Salamat, salamat. Tunay nga, Panginoon, nakarapat dapat ka ng aming papuri, ng aming pagsamba, pagkat Ikaw ay dakila, aming Diyos. Patuloy nating sambahin ang ating Panginoon sa umagang ito. Dahil siya'y karapat-dapat sa ating pagsamba, sa ating papuri. Let's give Him the worship that He deserves. Salamat sa kilang pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Muli pa ating awitin, tayo magpasalamat sa Panginoon. Salamat sa dakilang pag-ibig. Salamat, Panginoon. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Yes, Lord. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, Ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat dapat ka muli pa, awitin natin, karapat-dapat ka. Nararapat ka sa papuri, aming pagsamba. Oh, Jesus, Ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat
Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo. Hindi ka na babago. Wala ko'y ibibigay sa'yo. Pangako mo, hahawakan ko. Malagi sa kalinga mo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Karapat dapat ka. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo. Nararapat ka, Panginoon. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakila.
natin ang pangalan natin, Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Ay nagsasabi, O Jesus, dakila ka. Kami yung likhay, kami yung likhay, lumuluhod sa'yo. Tinataas ang ngalan mo. Bawat lahi, Panginoon, bawat lahi ay nagsasabi, Jesus, dakila. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. O Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. O Jesus, Jesus, sa'yo ang kapuri. Come on, purihin natin ang Diyos sa buhay. At sa'yo lamang, Panginoon, sa'yo lamang ang aming papuri. Jesus, sa'yo ang karangalan, sa'yo lamang at ngayon at magpakailanman. O Jesus, Jesus, sa'yo ang kapurihan, sa'yo at magpakailanman. Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y pupurihin natin ang Diyos sa buhay. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal ang buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, yes, Lord. Oh, Jesus, sa'yo lang ang aming papuri. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Itaas natin ang pangalan ng Diyos. Sa'yo lang ang aming papuri, aming pagsamba at ngayon at magpakailanman. O Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, ang pinakamataas sa papuri at ngayon at magpakailanman. Jesus, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Muli pa, purihin natin siya sa ating awit. Purihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, oh, ikaw lang. Ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y sa huling pagkakataon, church, sa ating awit. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
Just feel the presence of God in this place. Oh, thank you, God. We worship you. Hallelujah. Oh, lahat ng iyong nilikha, Panginoon, ay magpupuri sa iyo. Kami ay luluhod sa iyo, Panginoon. Tinataas ka namin, kilang Diyos. Oh, salamat, Panginoon. Napakabuti mo sa aming buhay. O ikaw ay dakila sa aming buhay. Karapat-dapat ka ng aming pagsamba. Ang pangalan mo lamang ang aming itinataas sa lugar na ito. Walang ibang pangalan kundi ikaw, oh Jesus. Hallelujah. Oh, salamat sa oh, yes. Yes, Lord. Mataas namin ang pangalan mo, Panginoon. We worship you. Glorify your name. Oh, we praise you. Ang iyong nilikha'y lumuluhod sa'yo. Tinataas ang ngalan mo. Ang bawat lahi ay nagsasabi, Jesus, dakila ka. Kami yung likha'y lumuluhod sa'yo. Tinataas ang ngalan mo. Yes, Lord. Bawat lahi, anumang lahi pa, itataas ang pangalan. Dakila, umuli pa kami yung likha'y, kami yung likha'y lumuluhod sa'yo. Tataas ang ngalan mo. Ang bawat lahi ay nagsasabi, Jesus. Nararapat ka, Panginoon. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang sa huling pagkakataon, church, bigay natin ang pinakamataas sa papuri. Dapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Itataas ang ngalan mo, Ama. Itataas ang ngalan mo, Ama. Tuwid ka, dakilang Diyos na buhay. O
Ama, pinupuri ka namin, sinasamba. Iluluwalhati namin ang pangalan mo, dakilang Diyos. Lord, salamat sa umagang ito na patuloy naming nararanasan ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, maraming salamat sa iyong kabutihan sa aming buhay, sa iyong kadakilaan sa aming buhay, Panginoon. Lord, nakikita mo ang bawat puso ng iyong anak sa lugar na ito. Bawat nilikha mo, Panginoon, ay tunay na nagpupuri sa iyo ng buong puso. Umaawit sa iyo, Panginoon, ang gagaling sa aming mga puso. Lord, hindi lang ito maging basta awitin namin na sinasambit ng aming bibig, Panginoon. Ito po ay maging panalangin ng aming puso sa umagang ito. Lord, karapat-dapat ka lahat ng aming pagsampa. Lahat ng humihinga, Panginoon, ay pupurihin ka, O Diyos. Lord, sa umagang ito, patuloy naming mararanasan, Panginoon, ang iyong presensya sa aming kalagitnaan. Lord, sa mga salita mo na maririnig namin sa umagang ito, Diyos, Lord, mananatili sa aming mga puso. Sa bawat araw na iyong binibigay sa amin, O Diyos, ito po ay aming maaalala, Lord God. Sa gabay ng iyong banal na Espiritu, Panginoon. Lord, muli, walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito. Hindi ang aming pangalan, hindi ang aming kakayanan, Panginoon, kundi ikaw lamang ang aming Diyos. Aming Panginoong Yesus. The most beautiful name, the name of Jesus. Lord, sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri. Sa iyo lamang ang aming pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, lahat tayo magsabi ng Amen and Amen. Praise God. Sige po. Lahat po ng mga bata ay tinatawagan sa harap at atin po silang ipapanalangin. Amen. Praise the Lord. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito at ipagkatiwala po natin sila sa Diyos. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng Santong Espiritu. Lord, marami pong salamat sa mga batang ito. Sa iyo namin sila pinagkakatiwala, Panginoon, sa kanilang Sunday School, O God. Tunay nga, Panginoon, na ikaw po ang siyang gumabay sa kanila. Punuin mo ang kanilang kaisipan, O God, ng iyong mga salita at ang kanilang puso, Panginoon, ay punuin mo ng iyong pag-ibig. Lord, maraming salamat. Kami po ay naniniwala at nananampalataya na ikaw po ay may dakilang layunin at plano sa kanilang buhay at isang araw, Lord God, kami po ay naniniwala na sila ay gagamitin mo sa iyong ubasan. Salamat ng marami, Panginoon. Hayaan mo, Lord God, na ang kalooban mo ang mangyari sa kanilang buhay at sa kanilang guro na iyong gagamitin, pagpalain mo siya, Panginoon. I-anoint mo po ang kanyang mga labi at sa kanilang room, Lord God, tunay nga ang iyong kapangyarihan at ang iyong presensya ang siyang dumaloy sa lugar na yon. At tunay nga, Panginoon, at ang iyong mga anghel ay pabantay mo sa kanila. Thank you, Lord God. We praise you, Lord. We honor you in the name of Jesus. Amen and amen. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. Amen. Napakasarap magpurit sumamba sa ating Panginoon, no? At tunay nga itong 2026, ano yung ating tema, no?
Kailangan ma-internalize to sa atin para maranasan natin. Anong tema natin sa taong ito ng 2026? Lakasan natin. Breakthrough. Amen. Gusto ng Lord na maranasan natin talaga yung breakthrough, no? Katulad ng ating mga narinig, anong ibig sabihin ng breakthrough? No, yung isa sa nagrema sa akin, no, doon sa aklat ng na sabi nga ang breakthrough ay talagang rumaragasang pagpapala, no? Rumaragasa parang yung baha na hindi mo mapigilan. Na talagang lahat ng barriers, lahat ng hadlang aalisin para lang mag-flow yung breakthrough. Amen? Kaya angkinin natin ito, no? Bago tayo magsimula, ay pwede ba nating mahilingan si Sister Clyde? Sister Clyde. Yan. Sapagkat itong ating kapatid na ito, January pa lang, naranasan na ang breakthrough. Pwede bang marinig namin ang patotoo mo? Nagpatotoo po siya nung midweek, no? At ako po ay blessed na blessed. Talagang walang imposible sa ating Panginoon. Hindi niya to alam. Hello, dito naman yan. Praise God, thank you Lord. Magandang umaga po sa lahat. Tunay nga pong napakabuti ng Panginoon. Kasi nga po, breakthrough po ako ng January. Financial stable po nung January kasi naitawid po natin yung nagkaroon kami ng financial problem po dun sa bahay worth 97,000. Dapat po payable siya in 3 months. Praise God po, tinapos ng Lord na bayaran nung December 31. At pagkatapos po nun, kala ko nagtapos na kami doon, binigyan niya po ako ng work. At tunay nga pong sabi nga ng Panginoon na tayo ay hindi buntot, bagkus ay ulo. At ngayon po ako po ay nagtatrabaho sa Ayala, Alabang, Madrigal sa isang manpower services na tunay nga po talaga ang ganda. Kasi yung benefits niya, full package po talaga. Tapos, Manila rate. So, kahit na nasa Cavite ako at bumabiyahe ko everyday sa Alabang, napakabuti talaga ng Panginoon kasi yung strength, tapos ang bait nung employer ko, tapos ang pinaka-the best po kasi talaga nun is nagamit natin yung binigay ng Lord nung college day ko, ngayon po nagagamit ko ngayon. Breakthrough po talaga kasi thank you Lord, yung 97K hindi namin alam kung saan namin kukunin. Pero sabi ng Lord, pag inuna mo ako, thank you Lord for the fasting, thank you Lord for yung mga services na hindi ko naman sinabi, Lord nag-serve ako, kailangan anuhin mo to. Hindi. Unexpected po talaga lahat. Kaya po yung breakthrough ng January, kiniklaim ko na until December. Yeah, praise God, thank you Lord. Amen. Praise God. Palakpakan natin ang Panginoon. Ngayong February, alam ko, meron siyang in-expect pa na susunod na breakthrough, no? Nagkaroon sila ng financial breakthrough na kung saan talagang yung pagsubok, nandun na nawala yata yung motor ni ni Brother Mike dahil doon sa utang, no? At talagang nakita ko nga yung sinendya na message kay Pastora Chic na talagang grabe yung kanilang pinagdaanan. Pero praise God, katulad nga ng ating tema ngayon, at alam niyo po, ang bawat tema na binibigay ng Diyos, no? Sa atin, sa J. Blue family, mula kay Bishop, pababa sa bawat isa, no? Nais niya na hindi lang basta malaman natin. Nais ng Panginoon, maranasan natin. Amen? Dahil ang ating pong Diyos ay Diyos ng karanasan. Hindi lamang siya Diyos ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng karanasan. Amen? At nais ng Diyos na maranasan natin siya, maranasan natin yung breakthrough. Sabihin mo sa katabi mo, nais ng Diyos na maranasan mo yung breakthrough. Amen. Sa kabila, nais ng Diyos na maranasan mo ang breakthrough. Amen. Parang walang nagre-response. No? There's power in our confession. I-confess natin. Sabihin natin, Lord, thank you, Lord, for the breakthrough. Ulit, lakasan nyo. Iparinig nyo sa lahat ng, sabi nga, we wrestle not against the flesh and the blood, hindi tao kalaban natin, spiritual beings, no? Principalities in the air. Iparinig natin ngayon,
no, sa spiritual, yung mga kalaban natin spiritually, no, principalities in the air, na tayo ay may breakthrough na nanggagaling sa Panginoon. Minsan pa, sabay-sabay tayo, Lord, thank you, Lord, for the breakthrough. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamalakas na sumigaw, tandaan mo, ngayon pa lamang, ibubusan ng Lord ang breakthrough. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Excited po ba kayo ngayon? Amen. Alam niyo po, sa bawat Sunday na tayo ay nagtitipon-tipon, kailangan maging excited tayo. Dahil may kapahayagan ng Diyos na nais niya na hindi lang basta malaman natin, maranasan natin. Amen? At praise God dahil sa buwan na ito ng February, kung dati-rati, pag February, parang ang nakaano ka agad sa atin, araw ng mga puso. No? Pero alam niyo po, ang buwan ng February ngayon ay buwan na kung saan mararanasan natin yung kingdom rulership. Amen? Kingdom rulership, kingdom dominion. No? Na ito po ay naroon na sabi nga ay minsan hindi pinapansin. Kaya maraming Kristiyano talunan. Kaya maraming mananampalataya, hindi sila maka-breakthrough, hindi nila maranasan yung tunay na, sabi nga po ay, victory na nanggagaling sa Panginoon. No? Dahil ang katotohanan na ito ay hindi nakatanim sa kanilang mga puso. Alam niyo, nung ginagawa ko po itong outline na ito, grabe, no? Grabe yung revelation na akin pong natatanggap. At yung katotohanan na ito na talagang, Lord, kailangan namin to, no? Kailangan namin talaga yung kingdom dominion o kingdom rulership na maipamuhay namin. Hindi lang basta malaman namin, maipamuhay namin. Amen. Handa po ba tayong lahat? Amen. Focus natin ang ating mga puso't isipan sapagkat alam ko po na may gagawin ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Yumuko tayong lahat at pumikit. Ama namin Diyos, salamat. Sapagkat alam po namin, hindi ka sinungaling, Panginoon, sa inyong salita. Lord, ito'y pangako niyo, Panginoon, that we can experience breakthrough, Lord, starting this month of 2026. Salamat, Panginoon, sapagkat nakahanda na ang lahat, Panginoon, upang maparangalan, madakila ang inyong banal na pangalan. O Diyos, sa pagkakataon na ito, I pray, continue to cleanse our hearts, O God. Patuloy po nalinisin niyo ang aming mga puso. Alisin niyo po yung mga bato-bato. Alisin niyo po yung mga hadlang. Alisin niyo po yung mga doubt, Panginoon. Alisin niyo, O Diyos, hallelujah. Hallelujah, ang mga, Lord, ang mga magiging hadlang upang hindi ka namin maranasan sa umaga pong ito. Lord, sinabi niyo ang breakthrough, katulad ito ng rushing flood, Panginoon. Lord, na naroon, Panginoon, lahat ng hadlang ay aalisin para magpatuloy, para rumagasa ang pagpapala sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Kaya Father God, alam namin, mangyayari lamang po ito kapag ang aming mga puso ay malilinis ng inyong makapangyarihan dugo. Kaya Father, in the name of Jesus, we plead, O God, we plead the blood of Jesus to cleanse our hearts, O God, to cleanse our minds, to cleanse our thoughts, to cleanse our whole being, O God, sa oras pong ito. At hayaan niyo, Diyos, na maging handa kami. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, eyes have not seen, nor ears have heard the glory that you have prepared to those who love you. Lord, narito po kami, hindi dahil kami napilitan. Narito po kami, hindi dahil kami sinundo. Narito po kami, Panginoon, sa inyong tahanan dahil una sa lahat, mahal ka namin, Panginoon. Dahil ang pagmamahal niyo ang unang naramdaman, naranasan namin, O Diyos, ang gayon na lamang na pag-ibig niyo. Kaya Lord, sa oras na ito, hayaan niyo po na ang pag-ibig na yon ay mag-umapaw, Panginoon, sa aming mga puso sa umaga pong ito. Salamat upang maibigay namin ang tunay na pagsamba, tunay na pagdakila, tunay, Lord, na pagtaas ng inyong banal na pangalan. Father God, I pray, let the power of the Holy Spirit ang siyang kumilos sa aming kalagitnaan. Holy Spirit, be our teacher. Hindi kaya ng aming mga payak na kaisipan, Panginoon, upang maunawaan namin ang lalim, Panginoon, ng katotohanan na inyong mga salita. Ngunit salamat, Santong Espiritu,
Only you can reveal unto us the deep things of God. Yeah, Father, in the name of Jesus, yes, Holy Spirit, just move in our midst today. Lord, we allow you, Lord, freely move, freely move, freely move in the name of Jesus. Maging malaya kang kumilos sa buhay ng bawat isa sa umaga pong ito. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hawakan niyo po ang aking isipan, na aking dila. Huwag niyong hayaan na may lumabas dito, Panginoon, na hindi magbibigay ng kalwalhatian sa inyong banal na pangalan. Lord, ang tanging salita lamang na magbibigay ng kalakasan, magbibigay, Panginoon, ng encouragement, magbibigay, Panginoon, ng kalayaan, ang lumabas sa babig na ito, Panginoon, in the name of Jesus, O Lord. Yes, O God, Holy Spirit, manguna po kayo sa aming kalagitnaan. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Truly, sa umaga pong ito, we just give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving dahil alam ko po na may gagawin ka sa aming kalagitnaan. Salamat, salamat, salamat. In Jesus' mighty and conquering name, these things we pray. Amen and amen. Praise God. Sa oras na ito, ang ating topic ngayon ay about kingdom dominion or kingdom rulership. At ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Genesis, chapter 1, verse 26 to 28. Tumayo tayong lahat para sama-sama natin na naroon na mabigyan ng tunay na paggalang ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay, nagbibigay ng lakas, nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng katagumpayan. Sama-sama natin itong basahin, Genesis chapter 1, verse 26. Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Then God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth." Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Praise God. Amen. Excited po ba ang lahat? Amen. No? Alam niyo, kapag excited, ibig sabihin, nandun yung sabi nga yung adrenaline. Hindi ka aantukin. Kasi excited ka no? Kaya kapag medyo parang may pumapaypay sa inyong mga mata, petikin nyo. No? Sabihin niyo, wala kang karapatan na ako'y patulugin. Dahil ang kapahayagan ng Diyos ay aking tatanggapin. Amen? Praise the Lord. Dito makikita natin sa ating verse ngayon, no? Sa Genesis 1, 26, 28, no? Yung naroon yung creation ng man. Mayroon pong mahalagang katotohanan na nais ng Diyos na matanggap natin ngayong umagang ito. Amen? Handa na po ba kayo? Handa na po ba kayo? Amen. Ang sabi dito, God created man unang-una with special identity. No? Ang Diyos ay nilikha ang tao na meron siyang, binigay niya yung special identity. Hindi yung basta nilikha ka na lang. Hindi ka nilikhang parang robot, no? Kumbaga meron kang special identity. Ano yung special identity na yon na ibinigay ng Diyos sa tao nung ito ay likhain niya? At makikita rin natin, yung sa bago magpasimula, bago nilikha ng Diyos ang tao, nilikha niya muna ang lahat. No? Nilikha niya muna ang lahat, ang langit, ang lupa, ang dagat, no, lahat-lahat, no, sa mundong ito. Mga hayop, nilikha niya yan. At nilikha niya ang mga bagay na ito, ang mga creation na ito sa pamagitan ng ano? Ha? Sa pamagitan ng salita.
No? Sa pamagitan ng salita, sinabi lang niya, let there be light, and there was light. No? Let there be firmament of heaven. Let there be firmament of waters. No? Panay salita. No? At sa ika-6 na araw, meron pa siyang nilikha. At ang nilikha niyang ito ay hindi lamang sa pamagitan ng salita. Mayroong divine effort. No? May divine effort. Ito ay ang pagkakalikha sa akin at sa iyo, sa tao. No? Na ang sabi nga, ang kanyang banal na kamay ay inihawak niya. Ikinuha niya ng putik. At inanyuan ito. No? Hiningahan ng buhay at nalikha ang tao. Amen? At makikita natin, no? Ang sabi niya, let us make man according to our image and likeness. Alam niyo po, ang identity na ibinigay ng Diyos sa tao, nung likhain ng Diyos ang tao, ay ang kanyang image at ang kanyang likeness. Anong ibig sabihin ng kanyang image and likeness? Ang kanyang image, He is the King. Kaya ang isa sa identity na nais ng Diyos na malaman natin, na ibinigay ng Diyos sa tao, ay ang kingship. Ang pagiging hari. Kasi ito yung kanyang image eh. Di ba siya yung hari ng mga hari? At yung pagiging hari na yon ay ibinigay sa tao nung ito ay likhain. Kaya sabi nga, let us make man according to our image. No? Image. And likeness. No? And likeness. At doon sa likeness na yon, no? Ito ay walang iba kundi ang pagiging anak ng Diyos, sonship. Kaya ang identity na ibinigay ng Diyos sa tao, nung ito ay likhain, ay ang kingship and sonship. No? Ang kingship at ang sonship. Ang pagiging hari at ang pagiging anak. Naunawaan niyo yun? Pagiging hari at pagiging anak. At dito sa image na ito, dito sa, sabi nga, pagiging hari at pagiging anak, mayroon din siyang binigay na special gift. No? Meron siyang binigay na special gift. At ano yung binigay na special gift? Ang kanyang ibinigay na special gift ay yung dominion. No? Dominion. Nang ibig sabihin ay rulership and stewardship. Sa pagiging hari, naroon sa yung dominion, nakalakip ng pagiging hari ay yung rulership. No? At ang dominion sa pagiging anak ay ang stewardship. Nakukuha niyo po? Nakukuha niyo po? Amen. God created man in His own image and likeness. And what is the image and likeness of our God? Being king, no? Yung kingship at saka yung sonship. Ito yung naroon na ibinigay ng Diyos sa tao, no? At may kalakip na dominion. Yung special gift of dominion dito sa identity na ito, yung rulership and stewardship, no? Sa Hebrew word po ng dominion, ito ay, sabi nga, ang word na ito ay mamlaka. Mamlaka. Ang ibig sabihin nun, to have kingly rulership, to have complete authority, to reign, and to take charge. No? Ito po yung mga meaning ng dominion na ito na ibinigay ng Diyos sa tao, di ba? Di ba yung doon sa Hebrews chapter, ay dito sa Genesis 26 to 27, basahin nga uli natin to 28, di ba? Ang sabi niya, and I have given you dominion. Basahin uli natin. Yan. And God said, let us make man in our image according to our
likeness, no? Kaya we are made according to His image and likeness, no? Angkinin natin yon. Lord, thank you, Lord. I am created. Kaya alam niyo doon sa Psalms, no? Doon sa Psalms 19 yata, 39, ang sabi nga doon, I am wonderfully and fearfully made by God. No? Kasi alam niya yung katotohanan na ito. No? Alam ni David na we are created according to His image and likeness. At ang sabi nito, let them have dominion. No? Yon ibinigay. No? Let them have dominion. No? Saan siya magkakaroon ng dominion? Over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. No? Kaya yun po, no, tandaan po natin. As ang sabi dito, God created us to have authority over all creation. Yung authority na yon na ibinigay ng Diyos sa atin sa lahat ng kanyang nilikha, hindi para ito ay sirain. Ito po ang nangyayari ngayon. No? Dahil hindi alam ng tao yung kanyang image, yung identity niya, ano ang ginagawa doon sa mga creation? Sinisira. Pero ang sabi nga, ang authority na ito ay binigay sa atin to be a steward, to protect and fulfill the purpose on earth. No? Ang dominion na ito o yung rulership na ito ay binigay sa atin to protect, no? To be a steward and fulfill the purpose on earth, no? Hindi ito binigay sa atin, it is not needed because of the fall of man. Tandaan natin, yung dominion na ibinigay ng Diyos, hindi yan ibinigay nung magkasala ang tao. Hindi po. Bago pa magkasala ang tao, sa pagkakalikha pa lang ng Diyos sa tao, ibinigay na niya yung dominion. No? At ang dominion na yon, ang ibig sabihin ay, sabi nga, to steward, to protect, and fulfill the purpose of the creation of God. No? Kasi lahat daw po ay may purpose. Lahat ay mayroong layunin. Na dahil nga nagkasala ang tao, yung katotohanan na ito, nasira, nawala. Alam niyo, naalala ko po, nung kami po ay naroon na tinuturuan ni Brother Dick tungkol sa alignment. At praise the Lord, dahil sa 10 pinaturuan ko, mayroong isa na nag-excel si Ate Eileen. Dahil nalaman niya yung katotohanan, nag-excel siya doon. Nagagamit siya doon. No? Nagiging pagpapala siya. No? Ang sabi niya sa amin, alam niyo ba, katulad ng sinabi sa Bible, lahat ay may divine purpose. Walang nalikha na para bang basta-basta na lang, na walang purpose. Lahat ay may purpose. Ang isa sa pinakita niya sa amin, alam niyo ba, yung mga damo-damo na nasa paligid nyo, paligid natin, hindi yan basta umusbong, hindi yan basta tumubo nang walang layunin. May layunin ang lahat ng bagay na nilikha ng Diyos. No? At dahil hindi alam ng tao ang layunin ng lahat ng nilikha ng Diyos, ano ang ginagawa ng tao? Tinatanggal, sinisira, pinapatay. At praise the Lord, ngayon po, ipinakikita ng Diyos sa atin kung gaano kahalaga yung mga herbals. Diba? Kung gaano kahalaga yung mga damo. Naalala ko po noon, bata pa kami, ang nanay ko po noon, parang nagkaroon yata siya ng UTI. Yung pong, parang, ewan ko, nag-ano sa kanya, ang sabi niya, uminom po kayo nung damo na puti. No? At yun ay kunin nyo at pakuluan nyo. Napakaganda po niyan sa may UTI. At
kami po noon ay inutusan ng nanay ko, pumunta kami doon sa Kapitolyo. Hindi pa po ngayon, kasi ngayon Capitol Commons, wala na lahat yung mga mga building na lang, no? Sinimentohan na lahat, pero noon po, isa po yung park. Katulad nga nung na-share ko sa inyo, no? Doon ako nagko-quiet time, no? Ay naroon po, naghahanap kami ng mga damo. Sino nakakita noon? Yung damo na puti siya. Meron maliliit lang siya. Kinukuha po namin yun. At naroon na, yun nga, lilinisin at ilalaga at siyang iinumin. At nagpagaling doon sa nanay ko. No? Kaya makikita natin, lahat po ay may purpose. No? Lahat ay may purpose. Halimbawa, minsan, yung mga langgam. Diba? Dami-daming langgam. Talaga minsan, naiinis tayo. Pinapatay natin. Pero yung nakakaalam ng divine purpose, no? Ng mga bagay na ito, nakita niyo na po ba? Meron ako nakita sa FB, na alam niyo kung ano mga alaga niya? Langgam. Sino nakakita nito sa FB? Talagang ginawa niya ng parang ganyan, salamin. Bakit? Kasi nakita niya, may purpose may divine purpose. No? Ang sabi nga po, naroon po na ang nais ng Diyos malaman natin. No? May divine purpose ang Lord sa lahat ng bagay. Dahil hindi nga alam ng tao, ang mga puno sa bundok, anong ginagawa? Pinuputol. Kaya sino nagsasuffer? Ang tao rin. Kasi yung divine purpose ng mga halaman na yon na nilikha ng Diyos, hindi na pangalagaan. In-exploit, pinagkakitaan, sinira. No? Maraming bagay na nilikha ang Diyos na sinisira ng tao kasi hindi niya alam ang katotohanan. Hindi niya alam ang katotohanan. Kaya purihin ang Panginoon dahil sa oras na ito tayo ay binibigyan niya ng kaalaman. No? Binibigyan niya tayo ng, sabi nga, the truth will set us free. The truth will set us free. Sabi nga, lahat po ay mayroong divine purpose. Kaya bilang tayong tao na nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, sa kanyang, sabi nga, according to His image and likeness, kailangan po yung dominion na ibinigay sa atin, magamit natin ng tama. No? Hindi manira, kundi mag-protect, mag-fulfill ng purpose ng mga creation ng Lord sa mundong ito. No po? Kaya napakahalaga po, no? Sabi nga, it is needed by the nature of God's design of the creation of man. Napakahalaga po. Ang isa pang sabi nga ay example, no, ng kahalagahan. Halimbawa, katulad ngayon, praise the Lord, dahil ang Pilipinas ay bukas sa herbals, no? Sa herbals, na talagang naroon na ipinakikita ng Diyos na ang kanyang mga nilikha ay nilikha niya for a divine purpose, no? Ang isang example nito ay yung may-ari ng King's Herbal. Sino ang Sino ang alam na? Iniinom ng King's Herbal. Ang kwento po doon, nakita ko na yung may-ari ng King's Herbal na yon, siya ay biktima ng cancer. No? At hindi lang basta-basta cancer, sapagkat tinaningan siya ng doktor. Wala nang magawa ang doktor sa kanya, wala nang magawa ang siyensya sa kanya, kaya sinabihan siya na maghintay na lang po kayo ng oras nyo. No? At dahil doon, sabi nga niya, doon sa nabasa kong patotoo niya, dahil nandun na sinabihan na nga siya, wala na siyang pag-asa, maghintay na lang. Dumating po sa punto na minsan, nandun siya sa may bintana, nakaganyan, at siguro, hinihintay na nga lang niya yung oras niya kasi yun ang sabi ng doktor, ay bigla pong merong ipinakita ang Diyos sa kanya. May nagdaang mga
kambing. No? May mga nagdaang kambing. At nung magdaan ng kambing na yon, alam niya, bigla niyang naisip, buti pa yung mga kambing na to. Hindi tinatamaan ng cancer. Bakit kaya hindi sila tinatamaan ng cancer? Bakit kaya hindi sila tinatamaan ng sakit at karamdaman? Naging curious siya, no? At dahil doon sa curiosity na yon, ang ginawa niya, sinundan niya yung kambing, yung mga kambing. Sinundan niya. At nakita niya na bawat damo na dinadaanan ng mga kambing, kinakain. No? Kinakain ng kambing. Ang ginawa niya, sa bawat kinakain ng kambing, kumukuha siya. No? Tapos naglakad na naman, may nakitang mga halaman. Kinain na naman ng kambing. No? Kumuha na naman siya. Sa maikling salita po, no, na naroon na lahat ng kinain ng mga kambing, kumuha siya. Kumuha siya. At ang ginawa po niya, nilinis niya, nilaga niya, ininom niya yung pinaglagaan. At ito ang naging dahilan kaya siya nagkaroon ng kagalingan sa kanyang sakit na cancer. No? At dahil doon, sa gratefulness niya, kaya nagawa yung King's Herbal. No? Kaya talagang nagpursige siya na talagang itong mga herbals na ito, itong mga nilikha ng Diyos na ito ay binigay ng Diyos for a divine purpose. No? Ang ginagawa lang ng tao, dahil hindi nga alam ang katotohanan, gumagawa ng sariling kaparaanan. Ano yung sariling kaparaanan? Mga gamot, mga synthetic. Na kung pag-aaralan natin, na ma-manipulate lang ito ng mga big pharma. No? Yung mga pharmaceuticals na kumikita ng milyon-milyon sa panloloko sa tao. Dahil ang tunay na kagalingan ay nagmumula lamang hindi sa mga chemicals, no, kundi sa mga nilikha ng Diyos. Amen? No, kaya kung sa oras na ito, nandun pa rin yung pagdududa nyo sa mga herbals, no, sa mga halaman, no, ay mag-pray po kayo. Kung gusto niyo humaba ang buhay nyo, no? Kung gusto niyo humaba ang buhay nyo. Nais ng Panginoon na magkaroon tayo ng breakthrough sa ating health. At ito ay malaman natin yung dominion natin. Ano yung dominion? Hindi ito yung naroon na sasakupin mo. Hindi yung naroon na i-exploit mo. Kundi, ang sabi nga, ang tunay na dominion ay you will protect and fulfill the purpose of the creation of God. No? Kaya, ito po yung naroon na nais ng ating Panginoon. Dahil kapag nalaman natin yung tunay na dominion o yung, habi nga, rulership na ibinibigay ng Diyos sa atin, mararanasan natin ang breakthrough. No? Lalo na yung tema natin ngayon, mararanasan natin yung breakthrough na sinasabi. No po? At dahil dito, balik lang tayo, yung, sabi nga, yung identity natin, yung identity ng Diyos na ibinigay sa tao, no? Ito yung naroon na ito yung habi nga ay naging dahilan kung bakit si Satanas na dating si Lucifer po, siya ay isang cherub ng Diyos, no? Archangel din siya. Tatlo sila si Michael, si Gabriel, at saka si Lucifer. Kung titingnan natin si Lucifer po, siya yung, ano ang palagay nyo? Ano yung kanyang, posisyon doon sa kalangitan, sa kingdom of God? Ano ang posisyon ni Lucifer sa kingdom of God? Ha? Worshipper. Siya yung nangunguna. No? Mababasa natin to sa Ezekiel. No? Kung gusto niyo basahin yon, tignan niyo po, siya yung naroon na sabi nga, halos lahat ng musical instrument na sa kanya. Kasi ginagamit yon
sa pagpupuri at pagsamba sa Diyos, no? Si Gabriel, no, si Archangel Gabriel, siya yung sabi nga ay ang tawag dito, nag-aano ng mga natin, yung mga sagot sa mga panalangin natin, no? Siya yung in charge dito. At si Michael naman, siya yung in charge sa pakikipaglaban, no? Ganun po 'yon, no? At dito si Lucifer po, kung mababasa natin sa nainggit siya. Kaya siya nagrebelde. No, nainggit siya dahil doon sa identity na ibinigay ng Diyos sa tao. No? Yung kanyang image and likeness. Kaya nagrebelde siya. No? Tingnan natin sa Isaiah 14. Tingnan natin yung Isaiah 14. Nandun yung ano yung kinainggitan ni Ang sabi dito sa Isaiah 14:13 and 14, "For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, I will sit also upon the mount of the congregation in the side of the north, I will ascend above the heights of the clouds, and I will be like the Most High." No? Yun yung kanyang naging yung dahil nainggit siya eh. Kasi yung likeness, yung image and likeness of God, ibinigay ng Diyos sa tao. No? Kaya si Lucifer, sabi niya, I will be like the Most High. No? Yung likeness na yon, kinainggitan niya, kaya siya nagrebelde. No? At dahil sa pagre-rebelde niya, no, binagsak siya, no, inalis siya doon sa kalangitan at yun nga, naitapon dito sa mundong ito. No? At ang mundong ito naman na ibinigay ng Diyos kina Eva at kay Adan, dapat sila ang may dominion nito, na nalilang sila ni Satanas, ni Lucifer, sa pamagitan ng serpent, no? At yung key, yung susi ng pagkakaroon ng dominion nila Eva at Adan ng tao sa mundong ito ay ipinasa nila kay Satanas. No? Yun po yung pangyayari doon kung ating ipipicture. Kaya sa ayon sa gusto natin, dahil ipinasa nila Eva at Adan yung dominion sa kaaway, marami ngayon ang naroon na sinisira ng dyablo ni Satanas ang buhay ng tao. Yung likeness niya, yung identity niya, ninanakaw. No? Kaya tingnan nyo, no? Ano ang sabi doon sa Basahin natin yung 28. Genesis 1:28. Tignan natin tong katotohanan na ito. Na ito ay ninanakaw ng kaaway. At 27. Yan. So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Male and female, He created them. Paano ninanakaw ng kaaway, ng dyablo, ang identity ng tao ngayon? Ang sabi sa Bible, male and female, He created them. Lalaki at babae ang nilikha ng Diyos. Paano sinisira ng kaaway, ng dyablo, ang katotohanan na ito, itong identity na ito? Ano yung pinapalaganap niya? Ano yung naroon na sinasabi niya? No? Baka nagkakaroon ng ibang gender ngayon. Di ba? Nagkakaroon ng ibang gender. Nilalin lang ang kaisipan ng tao. No? Ikaw nilikha kang lalaki, sasabihin, hindi. May puso kang babae, babae ka.
Kaya ano nangyari ngayon sa gender ngayon? Merong plus, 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 plus. Hindi na nila alam kung ano. Dadalawa lang. Dalawa lang. Kung tutuusin, hindi ka pwedeng malito. Dalawa lang. Pero dahil nga si Satanas na nainggit sa tao, dahil ang tunay na identity ay binigay ng Diyos sa tao, no? Gusto niya na yung identity na ito ng tao ay sirain. No? Kaya nakakalungkot. No? Kapag hindi natin alam ang katotohanan na ito, ay okay lang. No? Okay lang. Yung iba, sinisira yung kanilang katawan, na ang sabi nga, ang katawan mo ay templo ng Santong Espiritu. Sisirain. Papalitan ng kung ano-ano. Because they don't know the truth. Hindi nila alam ang tunay nilang identity. No? Pero praise the Lord. Ang sabi sa John chapter 1 verse 12, ang sino man na tumanggap sa ating Panginoong Hesus, nanampalataya sa Kanya, ay binibigyan niya ng karapatan na maging ano? Maging anak ng Diyos. Yung pagiging sonship. No? Yung pagiging sonship. Kaya marami po, kapag talagang tumanggap sila sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoong tagapagligtas, nababago sila. No? Yung pananaw nila dati na ang gender ay merong ABC, blah, blah, plus, plus, plus. Nagiging na lang, yung katotohanan na sinabi ng Bible. God created man and female, He created them. No? Wala nang confusion sa kanila. Bakit? Kasi natanggap nila yung pagiging sons. No? Yung identity ng pagiging son. No? Natanggap nila. Nung tinanggap nila ang Panginoong Hesus sa kanilang mga buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. No? Kaya makikita po natin na napakahalaga po nito. No? Napakahalaga na talagang makita natin ang katotohanan. No? At ang sabi nga, what true dominion do to us? Ano ba yung magagawa ng tunay na dominion o yung rulership? No? Sa isang tao, yung totoong dominion, yung ayon sa banal na kasulatan. Yung tunay na rulership, kapag ito ay naroon na ikapamuhay natin. No? Una, ang identity ng pagiging kingship at rulership ay matatanggap lang natin kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito po ang unang-una. Kasi di ba ano sabi doon sa John chapter 14 verse 6? Jesus is the way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by Him. Kaya ang Panginoong Hesus ang pinakadaan para una ma-restore yung tunay nating identity. Na ang tunay na identity ng tao ay yung according to His own image and likeness. Yung pagiging king at yung kingship at sonship. No? Kaya yun po, napakahalaga noon na ma-restore yun sa atin. At yun nga po ay ang daan lamang ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Walang ibang daan. No? Walang ibang relihiyon na pwedeng magbigay ng katotohanan maliban ang ating Panginoong Hesus dahil He is the truth. And the truth will set us free. Amen? No? Kaya kapag na-restore yung pagiging kingship natin at saka sonship, yung dominion, yung totoong dominion na ibinibigay o kalakip ng sonship na ito at saka kingship na ito ay magagawa natin. No? Maikakapamuhay natin. Na ang sabi nga, yung dominion na yon to rule, no? To take authority, to take charge, no? Ang ating magiging magiging steward tayo. Magiging tamang tagapamahala ka, magiging protector ka, no? Para ma-fulfill ang purpose ng creation ng Diyos, no?
sa bawat isa. Ang unang-una ay, yun nga, it gives us the authority. Number 1, it gives us the authority. What true dominion do to us? Gives us the authority. Luke chapter 4, verse 36. Tingnan natin dito sa Luke chapter 4, verse 36. Yan. And they were all amazed and spake among themselves, saying, What a word is this? For with authority and power he commanded the unclean spirits, and they came out. No? Ano yung authority na sinasabi dito? Ito yung authority na ibinibigay ng Diyos sa tao. Sabi nga, to tread on the serpents and scorpions, no? Yung naroon na yung gawa ng kaaway ay mapagtagumpayan natin. No? God has given us the authority. No? Kaya di ba, sabi, ano man ang talian mo dito sa lupa ay tatalian sa langit, ano man ang pawalan mo dito sa lupa ay pawawalan sa langit. Yun yung binding and loosing na ginagamit natin kapag nagpe-pray tayo. No? Because we know that we have the authority. Ano yung ibabind mo? Ano yung naroon na authority na ibinigay sa iyo ng Diyos? May authority ka laban sa gawa ng kaaway. No? We have the authority over all the works and the wiles of the enemy. At tandaan natin, katulad ng sinabi sa Ephesians chapter 6, no? Magmula sa verse 10, makikita natin, hindi tao ang kalaban natin. No, hindi yung kaaway mo, hindi yung kagalit mo, hindi yung kapitbahay mo, hindi yung asawa mo. Ang ating kalaban ay spiritual. Spiritual wickedness in high places. No? Sabi nga, di ba, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. No? Kaya ang kalaban natin, yung authority na ibinigay sa atin ng ating Panginoon, no, yung dominion na yon ay para ma-tread down natin, para ma-pull out natin, ma-pull down natin yung gawa ng kaaway. We have the authority. No? Meron tayong authority na pabagsakin ang lahat ng gawa at plano ng kaaway sa ating buhay. No? Hindi yung kapatid mo ang pababagsakin mo, hindi yung asawa mo ang pababagsakin mo, hindi tao pababagsakin natin. Ang pababagsakin natin ay yung gawa at plano ng kaaway, no? Kaya mga evil spirits 'yon. You have the authority. Ito yung dominion natin, no? Kaya kapag halimbawa naroon na sabi nga, halimbawa, mga sakit at karamdaman, no? Mga kaguluhan, we have that authority, no? Ang sabi nga ay, tingnan natin siya, we are meant to have authority over every situation, physical, financial, emotional, and spiritual. No, we have authority. Meron daw tayong authority doon, no? Kaya kapag alam natin na meron tayong dominion o rulership over yung mga circumstances na yon, hindi ka magugupo, no? Hindi ka naroon na sabi nga ay magiging biktima ng kaaway, no? Halimbawa, espiritu ng kalungkutan. Kasi nagkaroon ka ng problema, alam niyo ngayon nakakalungkot, ano? Na kung saan nakikita mo, sabihin nila yung anxiety, no? Depression, parang natural na lang eh. 'Di ba? Parang yung halimbawa, ay kaya ganyan yan kasi may depression yan. Hindi po, espiritu yun eh. Espiritu yun. Kaya kung alam mo yung dominion mo, kung alam mo yung rulership mo, dahil ikaw ay anak ng Diyos, no? Ikaw ay naroon na tinawag na hari, meron kang authority over that. Na kapag halimbawa nalulungkot ka, no? Nararamdaman mo nalulungkot ka dahil sa kalungkutan na yon, nanghihina ka, nagkakasakit ka, kaya 'di ba, sabi nga ay karamihan ngayon sa sakit, stress, no? We can bind it. Pwede natin i-take over 'yon. We have the authority. Kaya halimbawa parang nalulungkot ka,
toyuan mo. Gamitin mo yung authority mo. No? Your dominion, yung rulership mo. No? Paalisin mo, espiritu ng lungkot sa aking puso, sa aking isipan, pinalalayas kita sa pangalan ng Panginoong Yesus. No? Sakit at karamdaman, pinalalayas kita sa pangalan ng Panginoong Yesus. We have the power and authority because of that dominion, because of that rulership. No? Kaya kapag alam mo yung katotohanan na yon, walang pwedeng mag-stay sa'yo. Amen? No? Walang pwedeng mag-stay sa'yo. Ako po, magmula nung malaman ko yung power and authority, una ng pangalan ng Panginoong Yesus, every time pag meron ako nararamdaman, sinasabi ko kaagad, Jesus is Lord over my body. Katulad ng mga patotoo ko, no? Walang sakit at karamdaman na pwedeng naroon na manatili sa katawan na ito. Bakit? I am the temple of the Holy Spirit. Kailangan malaman natin yung mga katotohanan na ito para magamit natin yung authority natin. Hindi yung parang sunod-sunuran tayo sa kaaway. No? Sunod-sunuran tayo sa gusto niya mangyari sa atin, manghina tayo. Kasi ang sabi sa John chapter 10 verse 10, the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Ang gawa ng kaaway ay magnakaw, pumatay, at sumira. Pero kapag alam mo ang dominion mo, alam mo ang authority mo, hindi ka niya pwedeng alipinin. You can stand in your authority. No? Di ba katulad nga sinasabi ni Bishop, no? Dinideclare niya lagi. We have the authority. Ang mga labi natin, may authority yan. No? Because we have the kingship. No? Isa sa image natin ay yung pagiging, yung kingship, yung hari, no? Ang tandaan natin ng hari, kapag nagsalita, di ba ano sabi? Hindi pwedeng baliin. Meron kang identity bilang hari. We have the identity of kingship, ay yung pagiging kingship natin. No? So, meron tayong, may kapangyarihan ang dila natin. Kaya ang sabi sa Bible, life and death is in the power of our tongue. No? Kaya bantayan natin yung ating mga labi. No? Bantayan natin yung ating mga labi. Na ang lumabas lamang dito ay yung authority na galing sa hari ng mga hari. No? At bilang tayo hari, na sumusunod sa hari ng mga hari, kailangan kung ano yung sinasabi niya, yun lang yung bibigkasin natin. We must decree, no? Declare and decree kung ano yung sinabi ng hari natin. Walang iba kundi ang kanyang mga salita. No? Kaya mahalaga po yun. Yun yung authority na nais ng Diyos na maunawaan natin. Hindi yung authority na manlalamang ka sa kapwa. Hindi yung authority na naroon na maninira ka. Hindi yung authority na kung saan ay, habi nga ay mga negative. Ang authority natin na binibigay ng Diyos sa atin, sabi, to protect, no? To fulfill the divine purpose of God. No? Kaya yun po, siguro sa kung gusto nyo, i-research nyo rin, ano ba yung mga authority ko? No? Hindi yung naroon na, habi nga katulad ng mga kaisipan ngayon, ano, yung mga nasa gobyerno. Dahil mali yung kanilang kaisipan, ang akala nilang authority na pwede nilang gamitin ay yung pagnanakaw, no? Paninira, ganon. Kasi hindi nila alam yung katotohanan. Yung authority, mali. Yung dominion, yung rulership, mali. No? Pero tayo ay tinatama ng ating Panginoon. Amen? No? Kaya magagamit natin yung talagang tunay na authority na nanggagaling sa Kanya. Pangalawa, sabi nga, yung dominion or rulership, kapag ito ay ginamit natin ng totoo, sabi nga, it gives us rest or peace in the midst of challenges. No, magbibigay ito ng kapayapaan sa mga pagsubok, no, na ating mga pinagdaraanan. Po, may challenges 'yan. Na sabi nga po sa 1 Kings chapter 4 verse 24, tignan natin. For he had dominion over all the region on this side, the river from Tispa, even the Asa, over all the kings on this side, the river, and he had peace on all sides round about him. No? Dito makikita natin dahil si David nga ay naroon na meron siyang authority o dominion
nandoon yung peace. Sabi yan, and he had peace on all sides around him, about him. Kahit marami ang mga sumusugod o mga kalaban, still nandoon yung peace. No? Kaya kapag yung dominion nito, yung totoong dominion, naranasan natin kahit na anong pagsubok. Kahit na anong pagsubok ang ating pagdaanan. Kaya nga sa James, anong sabi ni James? No? Sa James chapter 1, count it all joy. Biro mo, when you experience yung mga pagsubok, no, tribulation, no? Para sa kanya nga, magalak ka pa, no? Magalak ka pa. Bakit? Alam niya yung dominion, alam niya yung rulership, no? Kaya napakahalaga po nun. Tanging yung tunay na dominion o yung rulership ang magbibigay sa atin ng kapayapaan. Kahit na ano pang problema na yan. Ba, may financial problem ka, imbis na ma-down ka, imbis na naroon na magpakalugmok ka, tumayo ka in your dominion. Lord, sabi nyo, I am not the tail, but I am the head. You can provide all my needs according to your riches and glory. Gamitin natin yung authority ng ating mga labi. No? Gamitin natin yung authority na binibigay ng Diyos sa atin. Po, kaya niya. Sabi nga, kahit bato nga di ba? Sinabi lang ng Lord sa kanya, ituro mo yung tungkod mo doon sa bato. Lumabas yung tubig. Kaya sa ating Panginoon, walang imposible. No? If we will use our authority, if we will use our dominion, yung rulership, yung kingdom rulership. Amen? No? Pangatlo, ang sabi isa pa, Mark 4:39. Ito yung nandoon na pinakita ng Panginoon, no? And he arose and rebuked the wind and said unto sea, peace be still, and wind ceased, and there was a great calm. No? Kasi ang example natin dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. No? Kasi siya yung hari natin, no? Siya yung hari ng mga hari. Magbibigay siya ng peace, no? Kahit na ano pang storm, ano pang mga yan, mararanasan natin. Number 3. Unstoppable progress regardless of opposition. Mararanasan daw natin yung unstoppable progress regardless of opposition. Exodus chapter 14 verse 15, Proverbs 4:18 and 19. Ang sabi dito sa Exodus chapter 4 verse 15, and the Lord said unto Moses, wherefore criest unto me? Bakit ka umiiyak sa akin? Speak unto the children of Israel that they go forward. No? Magpatuloy kayo. Ibig sabihin, naroon na kapag alam mo yung dominion o yung rulership na nanggagaling sa ating Panginoon, yung ibinigay sa atin ng Panginoon, hindi ka hihinto. Hindi ka hihinto dahil sa problema. Hindi ka susuko, katulad ng ating awitin. No? Magpapatuloy tayo. No? Magpapatuloy tayo. Amen? At ang sabi dito sa Proverbs 4:18 and 19, but the path of the just is as the shining light that shineth more and more unto the perfect day. The way of the wicked is as darkness, they know not at what they stumble. No? Nandun daw yung, habi nga makikita natin yung liwanag. Sa gitna ng dilim, kapag alam natin yung ating authority, no? Yung ating yung dominion natin, rulership, sa gitna ng dilim, makikita natin ang liwanag. Amen? No? Kaya napakahalaga nito. Number 4, naorasan na po ako. All-round victory. No? Nandoon yung katagumpayan. Ay mararanasan natin. Romans 8:27. And he that searcheth the hearts knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. Ano po? At sa 1 John chapter 5 verse 4, for whatsoever is born of God overcometh the world. No, nakita niyo dito, no, yung pagiging sonship. Ang katotohanan, lahat daw na ipinanganak sa Diyos ay pinagtatagumpayan ang mundo. And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Nagkakaroon tayo ng tunay na pananampalataya. No?
Tunay na pananampalataya, kapag tayo ay naroon na ipinanganak, ibig sabihin na-restore yung pagiging sonship natin. Amen? At ito yung pinakamahalaga. Number 5. No? Number 5. It makes you fearless. Kapag alam mo yung dominion o yung rulership na binigay sa atin ng Panginoon, it will make you fearless. Gagawin ka nito na hindi matatakutin. No? Kasi nga, di ba, sabi nga, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Hindi ka matatakot. Kanina, habang nagpe-praise and worship tayo, actually, pag nagpe-praise and worship, hanggat maaari, gusto ko nakapikit eh. Kasi ayoko ma-disturb. Ayoko magkaroon ng distraction yung pagpupuri ko sa Diyos. Kanina, habang nagpe-praise and worship, napatingin ako, no, napamulat ako. At nagkaroon ako ng kalungkutan. Bakit? Dahil yung iba sa atin, nagpe-praise and worship, nakatingin lang. Parang kumbaga hindi nila maranasan. Hindi nila maranasan yung tunay na pagsamba. Bakit? Hindi nila alam kasi yung dominion, yung rulership. No? Hindi nila maibigay ang tunay na pagsamba sa Diyos. Alam niyo isang halimbawa dito? Si David. Si David po, hari siya. Pero dahil alam niya na merong mga hari na dapat sambahin, no? Hindi niya inalintana yung pagiging hari niya. Inubad niya yung kanyang, yung suot ng hari, hinubad niya. No? Sumayaw siya sa Panginoon. No? Nagtaas siya ng kamay sa Panginoon. Yung asawa niya, kinukutya siya. Ano ka ba? Hindi ka ba nahihiya? Hari ka pa naman. Para kang loko-loko. No? Bakit ganyan? Alam niyo po, marami ang takot. Lalo na kapag nag-praise and worship. Takot sila na itaas ang kanilang kamay sa Panginoon. Takot sila na naroon na maibigay ang tunay na lakas nila sa Panginoon. Kaya hindi sila maka-breakthrough. Alam niyo po ako, sabi nga, 65 na ako, may nararamdaman ako. Nung nakaraan, yung tuhod ko, may nararamdaman ako. Pero every time na sumasakit ang tuhod ko, lalo na kapag sumasakit, lalo ko itong iginagalaw. Lalo ko itong isinasayaw sa Panginoon. Amen? No? Kailangan alam natin, that is part of our dominion. No? Sabi nga, hindi ko maintindihan yung lungkot na naramdaman ko nung makita ko yung iba na parang nakatayo lang, nagmamasid lang. Hindi nila maranasan ang tunay na pagsamba. Sabi nga ni David, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Si David nga, inuutusan niya eh. Inuutusan niya yung kanyang katawan. Inuutusan niya yung kanyang buong katauhan. Sambahin mo ang Diyos. All that is within me, bless His holy name. Because He know His dominion. Dahil alam niya yung kanyang dominion, yung rulership. No? Kapag ito po ay naranasan natin, walang makapipigil sa atin. Kahit magsayaw tayo, kahit taas natin yung ating kamay, walang makapipigil sa atin. Hindi ka mapipigilan ng dyablo na itaas mo ang kamay mo. Kahit sabihin pa na iba nakakangawit, hindi ka mangangawit. Bakit? You have the dominion. You have the rulership. No? Ito po yung inaano sa akin ng Panginoon kanina. No? Habang tayo ay naroon na nag-worship. Sabi nga, it makes you fearless. Ang ating verse dito ay sa Daniel chapter 3, sa buhay ni Daniel. Dahil si Daniel po, alam niya ang kanyang rulership. Alam niya yung identity niya as a king and as a son of God. Yung image and likeness ng Diyos, hindi siya takot. Hindi siya natakot. Sa Daniel chapter 3 verse 16 to 30, makikita natin to, doon sa bahay niyo na lang basahin, no? Dito sa Daniel chapter 3 verse 16, sa chapter 3 ito,
ito yung tatlong kabataan, si Shadrach, Meshach at Abednego. Ang hari ay gumawa ng malaking rebulto at nagawa siya ng decree, nagawa siya ng utos kasi hari siya. No? Kapag narinig nyo ang tunog ng ang tunog ng mga trumpeta, no? Kailangan lahat ay sumamba, lahat ay lumuhod. Doon sa rebulto na yon na kanyang pinagawa. Dahil si Shadrach, Meshach at Abednego, alam nila ang kanilang identity before the sight of God. Kahit na ang parusa, kapag hindi sila sumunod doon sa hari, ay itapon sila doon sa apoy, no? The fiery furnace, hindi sila natakot. Hindi sila natakot, no? Dahil alam nila yung identity nila. Na ang kailangan lang nilang purihin, ang dapat lang nilang sambahin ay yung hari na mga hari. Hari sila, pero may hari na mga hari na dapat sambahin. Hindi sila natakot. At yun nga, tinawag sila, di ba, nung hari? Kasi sinumbong sila eh. Nung tinanong sila, ano ang sagot nila? No? Kahit hindi po kami iligtas ng aming Diyos, hindi pa rin kami sasamba sa rebultong pinagawa nyo. Dahil doon, nagalit yung hari, tinapon sila doon sa fiery furnace. No? Pero makikita natin, if you will stand on the dominion, yung katotohanan, no? Kahit na ano pa mangyari, walang makakatalo sa iyo. Katulad ng naranasan ni Meshach, Shadrach at Abednego. No? Hindi sila natakot doon sa fiery furnace, kahit ibinato sila. No? Dahil alam nila, ang kanilang sinusunod ay yung hari ng mga hari, hindi yung hari lang. No? Kaya dapat alam po natin yon. No? Alam natin, sino ba ito nag-uutos? No? Sino ba ito nag-uutos? Alam nyo? Dahil nasa last days tayo, ang kaaway po no, sa Satanas, gumagawa siya lahat ng kaparaanan para agawin yung ating identity. No? Para imbis na makasamba ka sa Diyos, ano ka sa ibang bagay. Ma-focus mo yung ano mo sa ibang bagay. Hindi mo maibigay ang tunay na oras para sa Diyos. Hindi mo maibigay yung tunay na pagsamba kasi nga inaagaw ng kaaway. Ayaw niya na magamit natin yung tunay nating identity, yung tunay na identity na nanggagaling sa Diyos. No? Isa pa, dito naman si Daniel. Yung kanina si Shadrach, Meshach at Abednego, ngayon si Daniel, dito sa Daniel chapter 6 verse 10 to 28. Dito gumawa ng decree, yung hari, na lahat ng mananalangin, no? Lahat daw ng magpe-pray, maliban dun sa hari, ay itatapon doon sa, kasi yung mga tao noon, dahil alam nga nila hari na dapat yun ang anuhin nila, yun ang panalanginan nila, yun ang sundin nila, no? Naroon na nakita nila si Daniel. Si Daniel, sabi nga ay, laging nananalangin sa Diyos, no? Laging nananalangin sa Diyos, kaya yung mga naiinggit, nagsumbong doon sa hari. No? Gumawa po kayo ng decree na ang manalangin maliban sa inyo ay itapon doon sa lion's den. No? At dahil dito, nung malaman niyo ni Daniel, hindi siya natakot. Hindi siya natakot. Anong ginawa niya? Binuksan niya pa yung bintana. No? Ipinakita niya pa na siya ay nananalangin sa tunay na Diyos. Ang buhay na Diyos, ang hari ng mga hari. Dahil dito, pinatawag siya isinumbong siya, no? At naroon na tinanong siya, no? At sabi niya nga, wala siyang ibang sasambahin, wala siyang ibang papanalanginan, kundi ang tunay na Diyos, ang hari ng mga hari. At dahil dito, yung hari na naggawa ng decree na itapon sa lion's den, yung susuway sa kanya, walang magawa. Kasi sinabi niya although meron siyang believe siya kay Daniel, no? Pero dahil hari siya,
Hindi pwedeng baliin yung kanyang sinabi. No? Kaya pinatapon niya si Daniel sa lion's den. At praise God, dahil alam ni Daniel ang kanyang dominion. Alam niya yung kanyang, sabi nga, rulership. Na ang sabi, di ba? God gave the dominion doon sa all the fowls of the air, no? Lahat ng creation ng Diyos. Kaya hindi siya natakot doon sa leon. No? Kaya nung itapon siya doon sa lion's den, ano ang nangyari? Kinain ba siya ng mga leon? Hindi. May authority siya. May authority siya na galing sa Diyos. He know his identity. Alam niya identity niya. Kaya ano ang nangyari? Yung mga leon, imbis na lapain siya, ginawa niya lang unan. No? Ginawa niya lang unan. Makikita nyo, no? Bakit? Kaya, ipis lang, takot na takot tayo. Butiki lang. Hindi ka na magkaanuhan. Dahil yung authority, yung dominion mo ay ninanakaw ng kaaway. Pero makita mo yung katotohanan that God has given man the authority o the dominion. Makita nyo yung mga yung mga nag-aalaga ng mga tiger, yung alam natin na parang mga mababagsik. Bakit napapabait nila? Bakit napapasunod nila? Because they know they have the dominion. Dahil alam nila, meron silang authority na kaya nilang kung ano yung dapat gawin. Di ba kahit doon sa mga aso natin, no? Pero paano nila ano yung authority? Paano nila na nakakamtan? Bakit? Because they protect them. Dahil yung stewardship, yung management, ibinibigay nila. Binibigay nila yung tamang pagkain dun sa tiger, binibigay nila yung tamang pag-aalaga, binibigay nila yung tamang pag-aruga, no? Then, they have the authority. Ano man ang sabihin, pwedeng gawin. Di ba? Kaya, ang tunay na dominion, sabi nga, ay to have good management, good protection. No? Kapag naroon na inilagay natin, inalagaan natin, hindi natin, halimbawa ikaw, may alaga ka, na aso na lang, araw-araw mong saktan, araw-araw mong wag pakainin, baka lumalapit ka lang, hinangasap ka na. Pero kapag ito ay binibigay mo yung talagang pagkalinga, dahil alam mo, yung dominion na binigay sa iyo ng Panginoon ay para mag-alaga, para mag-steward, ano mangyayari noon? No? Mamahalin ka ng alaga mo. Kahit sa mga halaman. Di ba makikita nyo? May mga bakit ang ganda-ganda ng halaman mo? Bakit ang daming bunga? Bakit ang Minsan sasabihin nila, kinakausap ko sila eh. Kinakantahan ko sila eh. Alam niyo sa Korea, may plantation doon, no? Yung mga may-ari, yung mga Kristiyano na ang naging ang may mga plantation. Alam niyo ang ginagawa nila, no? Kung tayo dito, ang mga speaker nasa loob ng church, sila nandoon sa kanilang farm. Araw-araw, pinapaanohan nila ng mga worship song, yung mga praise and worship. Kasi nagpupuri din sila eh. No? Ang mga nagpupuri kasi creation sila ng Lord eh. They know how to praise God. No? Nakita niyo yung may kanta eh. Diba? May kanta yun eh, yung birds in the sky, sing their song for you. Trees in the field, lift their hands to you. I want to praise. Di ba? Yung mga halaman nila. Yung mga sanga nila. Yung paggalaw na yon, they are praising the Lord. They are worshiping the Lord. Kapag pinutol-putol mo yan, sinira mo yan, paano sila makakapagpuri sa Diyos? Amen? No? Yun ang kahalagahan ng pagkakaalam natin ng tunay na dominion. No? Kapag natuto tayo na naroon na maalagaan, maprotektahan, para ma-fulfill yung purpose na yan. No?
makikita natin, mararanasan natin yung breakthrough. Amen? No? Kaya sa oras na ito, ang sabi nga, we must step into our divine mandate and rule as God has intended. Maging bago daw. Matuto tayo sa tunay na dominion. Yung kingdom dominion, no? Hindi pansarili. No, yung rulership natin, hindi natin gagamitin pang sarili. Gagamitin natin to glorify our God. No? Gagamitin natin to worship Him. No? Pag ginamit natin, magiging fearless tayo. Mawawala yung takot sa puso natin. Mawawala yung naroon na sabi takot na tayo ay pagtawanan. Takot na tayo ay naroon na halimbawa sa worship, mangalay ang kamay. No? Mawawala yan. Bakit? Dahil alam mo ang dominion mo. You can give God all the glory, katulad ng sinabi nga ni Pablo. That in everything we do, we must do it all for the glory of God. Amen? No? Hindi ka magmo-more. Hindi darating sa punto ng buhay mo na magko-complain ka. No? Kahit na anong problema. Dahil alam mo na mayroong hari na mga hari na pwede mong lapitan. No? Nasa breakthrough na ating pinag-aano, walang imposible sa Kanya. God can make a way where there seems to be no way. Amen? Kaya sa umaga pong ito, praise the Lord, ang nais ng ating Panginoon, una, maunawaan natin ano yung identity natin sa harapan ng Diyos. Ano yung identity natin bilang tayo ay nilikha ng Diyos. Amen? God created us according to His image and likeness. And that image and likeness is our kingship and our sonship. No? Ibig sabihin, sa kingship, we have that authority. Sa sonship, we have the, sabi nga, yung ng sonship ay to give glory to God. No? Magbigay ng karangalan, itaas ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe, hindi ko man ma-express ang lahat, pero I know the Holy Spirit is in our midst. Siya ang magpapaunawa natin ito sa atin. At sabi nga, kapag ang tunay na dominion, rulership, no, ay ating naroon na ma-i-apply, we can experience breakthrough in all aspects of our lives. Amen? Praise the Lord. Tumayo tayo lahat. Amen? Sa pagkakataon pong ito, una sa lahat, kailangan daw po ma-sure natin yung ating identity. Alam mo na ba ang identity mo before the sight of God? Tinawag ka niya na isang hari at isang anak. No? At tandaan natin, ito po ay mangyayari lamang kapag tayo ay nagpasakop sa ating Panginoong Hesus. Everything will follow. Babaguhin niya yung ating isipan, babaguhin niya yung ating pamumuhay. Mamumuhay tayo with kingdom dominion. Yung dominion na you will be a good steward. Yung dominion na you will be a good, sabi nga yung mapapangalagaan mo. Ano yung mapapangalagaan mo? Yung financial mo. Mapapangalagaan mo yung health mo. Mapapangalagaan mo yung relation mo sa iyong pamilya, sa iyong community. Mapapangalagaan natin to so that we can fulfill the mandate of God to each and every one of us. Kaya sa oras po ito, yumuko tayong lahat at pumikit. Holy Spirit, continue to reveal yourself unto each and every one of us. Kayo pong magpahayag, O Diyos, na ang layunin niyo sa amin, Lord, ay to have a dominion, Panginoon, for all your creation. Hindi niyo layunin, Panginoon, na kami ay malugmok. Hindi niyo layunin, Panginoon, na kami ay maghirap. Hindi niyo layunin, Panginoon, na kami ay mahirapan sa mga sakit at karamdaman.
Dahil sinabi niyo, Lord, you wish above all things that we must prosper, be in good health, even our souls prosper. You came here to give us life and have it more abundantly. Hindi lang namin ito nararanasan, Panginoon, kasi hindi namin alam ang identity namin, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Kaya sa umaga pong ito, Father God, kayo po ang magpaunawa. Hindi ko po kaya silang naroon, Panginoon, na sabihan, Panginoon, na maniwala ka, kundi sila, Panginoon, mismo. Through your help, O God, mabuksan ang kanilang mga puso, ang mga isipan nila sa katotohanan. That our true identity before you is to live according to your image and likeness, O God. Hindi to kailangan manakaw ng kaaway, Panginoon, sa aming mga buhay. Yes, Father, in the name of Jesus. Sa oras na ito, kung hindi mo pa totohanang na isusuko ang buhay mo sa ating Panginoon, ito yung oras. Ito yung oras. Dahil ang sabi sa Bible, today is the day of salvation, tomorrow might be too late. Isuko mo na ng totohanan ng buhay mo sa Panginoon dahil nais niya na ikaw ay makapamuhay na may katagumpayan. Nais niya na ikaw ay makapamuhay na may tunay na breakthrough sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At isa lamang ang sekreto sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa oras pong ito, taas natin ang ating mga kamay sa Kanya. Kilala tayong lahat ng Panginoon, wala tayong maitatago, wala tayong maililihim. Kung meron ka pang naroon na nire-reserve para sa sarili mo, bigay mo na yan sa Panginoon. Dahil ayaw niya na ikaw ay maging talunan. Ayaw niya na ikaw ay naghihirap dahil sa iyong mga problema, sa iyong karamdaman. Nais niya na maranasan mo ang tunay na dominion na nanggagaling sa Kanya. As we raise our hands towards Him, awitin natin yung awit na narito, ako nagpapakumbaba. Pasyasat natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Hallelujah. Yes, oh God. Speak to your people, Lord, as we sing this song with all our hearts. As our prayer for hearts, oh God. Nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin kaligtan ang iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na tanging dalangin. Yes, Holy Spirit. Let the spirit of deliverance, Lord, flow as we humble ourselves unto you, Father. Oh, let the spirit of freedom, deliverance flow over your people. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, oh God. Sa iisang Diyos. Amen. Hinahanap namin kaligtan ang iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na tanging dalangin, kami katapoy. Yes, Father. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Amen, Lord. Let your manifest presence, oh Ipamalas God. mo sa amin Yes, Lord, ang flow. iyong kalwalhatian hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong alam. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Iparanas mo Yes, sa Lord, let your amin ang manifest iyong presence
Ipamalas mo Yes, sa Lord. amin ang We iyong need freedom. kalwalhatian. To worship you in spirit and in Hanggang truth. ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalangitan bumaba ang kalangitan. Dakila For the last time, sabihin natin sa Panginoon, iparanas mo sa akin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa Yes, Father. amin ang iyong Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ipamalas mo sa amin ang Yes, O iyong Lord. kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalangitan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord, hallelujah. Lord, salamat po sa inyong mga salita. Father, I pray, oh God, ang true identity ng inyong mga anak, Panginoon, ay ilagay nyo sa aming mga puso't isipan, oh Diyos, para ang tunay na dominion, Panginoon, ay maipamuhay namin sa aming pang-araw-araw na buhay. At maibigay namin, oh Diyos, sa inyo ang pinakamataas na uri ng papuri, ang pinakamataas na uri ng pagsamba, oh God, na sinabi niyo, Lord, in everything we do, we must do it all for your glory alone, oh God. Hallelujah. Salamat, salamat ng marami. Lord, samahan niyo po ang bawat isa. Mangusap po kayo sa kanila sapagkat ang plano niyo, Panginoon, na lahat kami, Panginoon, mamuhay, Panginoon, with kingdom dominion, with kingdom rulership, O Lord. Hallelujah. Upang sa inyong muling pagbabalik, madatnan niyo kami, Panginoon, nag-aalab, naglilingkod, nagmamahal, nagpupuri, sumasamba sa inyong pangalan lamang. Thank you, Lord, for everything. We give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Amen. So dadako po tayo sa ating pagkakaloob. Amen. Hello. Amen. Gusto ko lang po basahin po itong mga talata. Sa Matthew chapter 6, very familiar po sa atin. Hello. I want you to get something from this passage. Amen. Ako po, nagtatanong sa Panginoon, Lord, bakit yung mayayaman, iba ang sakit sa mga walang ganun kayamanan? Hello. Nagtanong na po ba kayo? Ako po, natanong ko minsan, bakit yung sakit ng mga may kaperahan, iba yung sa sakit nung hindi ganun karami ang pera? Lately ko lang po nalaman. Ito yung revelation sa akin ng Panginoon. Ito muna po, Matthew chapter 6, 31 to 33. Okay, sabi po rito, therefore, do not worry. Therefore means that's a conclusion. Kasi prior to that, may mga diniscuss ang Panginoon that we do not have to worry. Nag-describe siya doon, mga ibon, mga bulaklak, so forth and so on. Kaya sabi ng Panginoon dito, do not worry by saying, what shall we eat? Huwag daw tayong mga ngamba. Amen? Bakit ka po nagtatrabaho? In order for you to have food. Tama po ba? Hello? What shall we drink? Anong inumin natin? Or what shall we wear? Verse, yan. For after all these things, the Gentiles seek. Hello? Yung mga hindi mananampalataya, yun ang kanilang ginagawa. May kausap po ba ako? Kung ikaw yun ang ginagawa mo at mananampalataya, yun din ang ginagawa, ano ang pinagkaiba natin? Wala. Kaya sabi ng banal na kasulatan, for after all these things, the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. In a kingdom, there's a kingdom rules. Hello?
May rules and regulation in the kingdom of God. Nagkakaintindihan po. Sa isang kaharian, we are governed by a king. And then, meron pong mga rules po doon. Kaya ang sabi po ng banal na kasulatan, we have to follow those rules. Di ba sabi ng banal na kasulatan, if you are willing and obedient, you will eat the best of the land. Conditional po ang pagpapala ng ating Panginoon. If we are willing. Tanungin mo sa sarili mo, am I willing? Hello? Sabi doon kung willing ka. Kasi kahit gusto ng Panginoon, kung hindi ka naman willing sumunod, tali ang kanyang kamay. Bakit? Sabi po ng banal na kasulatan, His word will never return unto Him void. Nagkakaintindihan po. Okay? Next, ano po sabi doon? Yan. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nasa pagkakaloob po tayo ngayon. Another verse that I want you to hear. Sabi po rito, Matthew 6:24. Tingnan niyo po ito kasi gusto ko po magbigay tayo na naintindihan po natin. Ano ang kahalagaan ng pera? Money is very important for us. Tama po ba? Amen? No one can serve, two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Mammon, sa ibang version, that's the money. Okay? Kung natutunan ko po ito, kaya pala minsan, kahit gaano kalaki ang iyong pong nakukuha, pinapatunayan ng Diyos, hindi yan sasapat. Ano po ibig sabihin ng mammon? Tignan po natin, Brother Hendrik, paki-flash. Ito palang mammon na ito, hindi pala basta-basta yan, kung hindi po natin naintindihan. Ang sabi po rito, ang mammon ay spirit. Espiritu palang mammon. Refers to an idolatrous devotion to money. If you cannot release the money in your hand, that's your idol. Hello? Sabi doon, money, material wealth, and worldly possessions. Personified, kumbaga nagiging totoo para sa iyo as a false god or demon that competes with God for loyalty. Kaya kahit gaano kalaki ang pera mo, tinatapatan ng Diyos kung sino siya. Hello? Kaya pansinin niyo po ang mayayaman, hindi basta-basta ang sakit nila. Kasi alam ng mayaman, pwede nilang bilhin ng kalusugan nila kung simple-simpleng kalusugan lang. May kausap po ba ako? Amen? Pero sabi diyan, it competes with God for loyalty. Saan ang loyalty mo? Hello? Sa pera ba na meron ka? O sa Diyos na dapat mong iintindihin? Hello? Kasi kahit marami kang pera, tignan niyo po ito mga magulo mga kapatid. Kahit marami kang pera ngayon, mamaya ba marami ka pa rin pera? May kausap po ba ako? May isa po nagpatotoo dyan, nasa Japan siya, napanood ko po yung documentary. Kahapon lang, sabi niya, ang dami kong pera. Mayaman ako kahapon. Nung rumagasa yung tsunami, nawala lahat ng kayamanan niya. Umiiyak siya. Sabi niya, dapat pala ginamit ko na lang sa ganito, sa ganyan. Kasi gusto ng Panginoon, alisin yung iyong pagtitiwala, alisin yung pagtitiwala mo sa pera na meron ka. Kasi kahit gaano kalaki ang pera mo ngayon, kayang tapatan ng Diyos para ipapakita talaga sa'yo na hindi ka dapat magtiwala sa pera. Kaya may mga mayayaman, hindi nila mabili ang kalusugan. Bakit? Pinapakita lang ng Diyos, yan na meron ka, sige, ito itatapat ko sa'yo. Hindi nila mabili yung kanilang kalusugan. Hello? Kaya sabi dito, it competes with God for loyalty. Saan ang loyalty mo? Hindi mo ma-release ang pera mo for 50 pesos? Para sa Panginoon, hindi mo ma-release ang pera mo for 100 pesos? Hello? I'm telling this because gusto ko po maintindihan natin na ang pera ay baliwala para sa Panginoon. Hindi kailangan ng Diyos ang pera mo. Hello? Hindi kailangan ng Panginoon kayamanan natin because He owns everything. Hello? Sabi doon, promising security. Bakit ka nagtatrabaho? Kasi gusto mo secure ang buhay mo. Tama po ba? May kausap po ba ako? Pero kung yung security mo na yan, itatapat mo sa seguridad na meron dapat para sa Diyos, nagkakamali ka, kapatid. Hello?
Sabi doon, promising security, that's mammon. Ipinapakita ng pera sa'yo, sige, magkamal ka ng maraming pera para secured ang future mo. Kaya nga po yung sikat na yung flood control eh. Sa dami na ng pera nila, hindi sila masatisfied. May kausap po ba ako? Okay? Kasi yan ang spirit. Kasi isi-secure daw ng spirit na yan yung future mo. Pero sinasabi ng Panginoon, kaya nga po, dito po natin makikita na itinapat o kumbaga hinayaan ng Diyos na i-compare ang sarili niya sa spirit na yan. Kasi gusto ng Panginoon ipakita kung sino ang Diyos sa buhay natin. Nakakaintindihan po. Okay? Promising for loyalty, security, happiness, and identity that only God can truly provide. Ang Diyos lang po makakapag-provide ng mga bagay-bagay na yan. Pakisabi sa iyong katabi, ang Diyos lang. Kaya kung meron kang dapat ibigay sa Panginoon, huwag kang mag-atubili ibigay para sa Panginoon. Hello? Kung siguro 100 at napakaraming pera, you can easily give. Pero ang tanong, pagka tumataas yan, are you willing to give? Habang tumataas yan, are you willing to release? Hello? It's easy said than done. Tama po ba? Kasi it will test your security eh. Iti-test ko talaga doon. Amen? Pero sabi dito, yung spirit na yan, gusto ng Panginoon alisin sa atin, yung spirit na yan, at ibaling natin yung ating atensyon sa ating Diyos. May kausap po ba ako? That's the spirit. Hindi pala basta-basta na sinabi lang mammon. Yung mammon pala na yan, espiritu pala yan. Kaya hindi mo akalain, hindi mo na mamalayan, ang ina-idol mo instead of God, ang ina-idol mo yung mammon spirit. Hello? Kaya minsan hirap tayong ibigay because that's the controlling spirit na sa atin. Hello? Amen? That only God can truly provide. Ang Diyos lang po makakapag-provide po niyan. Amen? Last verse, ano sabi po rito? Kaya po yung sa mga pagkakataong ganito na tayo po ay hinahayaan ng Panginoon to test Him. Okay? We must abide in His word. Sabi doon, Proverbs chapter 3, 9 and 10, honor the Lord with your possession. Hello? Honor. You have to give honor. And with the first fruit of all your increase. Bakit daw? So your barns will be filled with plenty. And your vats will overflow with new wine. Gusto ng Panginoon, yung honor na para sa Diyos, at huwag mong ibigay sa spirit na mammon. Because when you do not want to give what belongs to God, ang ino-honor mo yung mammon spirit rather than God. Hello? Kaya pansinin mo minsan kahit gaano karami ang dumarating sa'yo, you are not happy. Hello? Na minsan dumadaan lang sa palad mo. Bakit po? It's because that's the mammon spirit controlling. Nagkakaintindihan po, mga magulang, mga kapatid. Kaya nga po, when we want that our barns will be filled with plenty, okay? We have to give honor to God at hindi po sa spirit na mammon. Hello? This morning, is that the way how you honor God? Okay? Yun yung pagbibigay natin. It's an honor before God. Bakit po? Papatunayan ng Panginoon that truly He is our provider. Meron kang pera ngayon, it's okay, it's good. Amen? Purihin ng Panginoon. Pero when you focus your eyes on those material things, mamayang gabi, you're not sure if you still have that possession in your hands. Bukas, maaaring magaling ka, kaya ka, kumbaga, nakakakamit na magagandang mga ganyang mga bagay. Kaya ka sinusweldohan ng malaki because of your knowledge. Amen? Pero alam po natin na all that we have belongs to Him. Hello? Wala po tayong pag-aari. Bukas, hindi natin alam kung ganito pa ba tayo kalakas, ganito pa ba tayo kasigasig, ganyan pa ba tayo kayaman. Amen? Pero habang tayo po ay may lakas, may hininga, we have to give glory what belongs to Him. Hello? Ibigay natin yung glory na nararapat para sa ating Panginoon. Give what is best for God. Amen? Kaya nga po sa Malakay, that's under the law. Kasi pag hindi po sila sumunod doon, ano sabi ng banal na kasulatan?
Isusumpa sila. Kaya sumusunod ang mga tao sa Old Testament because, hello, they are under the law. Now we are in the New Testament, dapat po we have to give under the grace. Kaya nga po, God loves a cheerful giver. Hindi ka dahil sumunod dahil takot ka sa Panginoon, kundi dahil nagbibigay ka dahil mahal mo ang Panginoon. Hello? Amen? Tayo po yumukot, manalangin. Aming Ama, salamat po sa pagkakataong muli na binigay niyo po sa amin, na pinapatunayan niyo lamang na apart from you, wala po kaming magagawa. Salamat sa iyong pag-ibig, biyaya, sa mga pagpapala na patuloy na dumadaloy sa bawat isa po sa amin. At amin po itong ibinabalik sa inyo dahil nararapat lamang na ibalik po sa inyo. Salamat po, Panginoon, at amin pong naintindihan why we are giving. Salamat po, Diyos, na patuloy kang nagre-remind sa amin na sa amin pong pagbibigay, pinapatunayan mo na ikaw ang Diyos na amin pong tagatugon ng bawat pangangailangan po namin. Salamat po, kami nagbibigay dahil mahal ka po namin at nais po namin sumunod sa iyong salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Sadya ay buti lang aking Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso
Amen. Dadako po tayo sa atin pong announcement. Ayan po, Prayer Matters po with Pastor Vicky de los Reyes on February 9, 7:30 p.m. po. Ang ating pong home midweek service, ang schedule po natin ay sa bahay po ni Sister Shara Jace. Dito po magkikita-kita 6:30 p.m. 6:30 p.m. po dito po magkikita-kita ang lahat po ng sasama para po sabay-sabay po tayong pupunta sa bahay nila Sister Shara. Tinig ng Pag-asa po every Thursday 7:30 live po ito on Facebook. And our spiritual feeding via Zoom po every Tuesdays at 8 p.m. po. Yung link po niya is isinisend po sa atin pong GC. And our soaking po every Saturday at 4 p.m. po. Everybody po ay invited po. Let's experience the presence of our God po dito po sa ating worship hall. Upcoming events. On February 21 po, Saturday po ito, we will have the Joint Youth Fellowship. Ayan po, sa darating pong February 27 po, 8 p.m., everybody po ay invited po sa ating worship, word, and prayer night po. Ayan po, sa darating pong April 1 to 3 po, we will be having our Family Camp 2026. Rekindle your fire po. Ito po ay gaganapin sa Zambales. We will have 500 registration fee po. So, ang lahat po ay inaanyayahang sumama at mag-ready po tayo sa gagawin po ng Panginoon sa atin pong family camp. Worship team po is open for training for singers, musicians, dancers, multimedia, and sound technicians po. Ang lahat po na interesado po ay lumapit lang po kay Brother Ban. And please don't like us and follow on our social media po, on our Facebook and YouTube. Jesus Be Lifted Up po, and our Instagram, JBLU_church po. Tinatawagan po natin ang atin po mga first-timers, si Sister Grace Asuncion and Brother Christian Dave Residuo. And si Neil Medina. Sige po, ipagpipray po tayo ni Rev Stella po. Praise the Lord. Welcome po kayo dito sa Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay non-sectarian full gospel. Hindi po natin pinag-uusapan katulad na ating narinig. No, hindi tayo nag-usap tungkol sa anumang reliyon. Ang ating pinag-uusapan dito ay ang ating Panginoong Jesus, no? Dahil siya yung mga hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, nais niya na maranasan natin sa ating buhay. Salamat po sa inyong pagdalo at alam namin na may plano ang Diyos sa inyo. No? Kaya, praise God. Ituon natin ang ating kamay sa kanila. Panginoon, marami po salamat sa buhay ng aming mga kapatid. Lord, hindi po aksidente na sila dinala nyo sa lugar na ito dahil nais nyo na maranasan nila, malaman nila, maintindihan nila, Panginoon, higit sa lahat. Lord, naroon na ang tunay na identity na ibinigay nyo sa tao, Panginoon, ay kanila may kapamuhay. At ito ay natatanggap lamang namin dahil sa inyo, Panginoong Jesus. Kaya, Father, we pray, Lord, na mga salita nyo na natanim sa kanilang mga puso sa oras na ito, hayaan nyo, Panginoon, na ito ay makultivate, Panginoon, magbunga, O Diyos, at makita nyo sa aming mga kapatid na ito na isang araw, Lord, lumalakad sila, Panginoon, for that kingdom dominion, O God. Kingdom rulership, Lord, mapapagtagumpayan nila lahat ng kanilang, Lord, mararanasan, Panginoon, ng mga problema, mga pagsubok, dahil, Panginoon, sinasamahan niyo sila. Lord, binibigyan niyo sila ng katagumpayan. Pagpalain niyo po sila at uhawin niyo ang kanilang mga puso. Hanapin ka nila, Panginoon, dahil sinabi niyo, if we will seek first your kingdom,
All of these things shall be added unto us. Kaya Lord, sa oras na ito, ano man ang kanilang mga pangailangan, dahil kinatagpo mo sila, alam ko, Panginoon, that you have prepared everything, Lord, na kanilang pangailangan, for it is your promise. Pagpalain niyo po sila, O Diyos, at hayaan niyo, Panginoon, ang yakap niyo ang patuloy nilang maranasan sa kanilang mga buhay. Pinagkakatiwala po namin ang kanilang mga buhay sa inyo, Panginoon. Maraming po salamat. We give you all the praise, the glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Welcome, welcome. Amen. Sige po, tayo po'y muling tumayo. At awitan natin ating Panginoon. Lahat ng papuri ay alay natin sa ating Diyos. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, puno ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Sige po, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, salamat Panginoon sa umagang ito. Salamat Panginoon sa muling pagpapaalala, Panginoon, na kami po ay likha mong kawangis mo, God. Espesyal, Panginoon, at higit sa lahat, Panginoon, kami ay mahalaga sa iyo pagkat kami nilikha mong tunay, Panginoon. Ang buhay namin, ang bawat hininga, Panginoon, ay galing sa iyo, O God. Lord, sa umagang ito, salamat sa iyong ginamit, O God. Na tunay nga pong new revelation, O God, at pagpapaalala muli, Panginoon, that we have our authority, O God, sa bawat ganap sa aming buhay, Panginoon, naroroon ang iyong pagsama, O God. Lord, sa umagang ito, lalabas kami, Lord, claiming our portion, O God, na bibit-bitin namin sa panibagong linggo na aming kakaharapin, O God. At sa bawat paglabas namin, saan mo man kami dalhin, Panginoon, kami ay magandang ehemplo, Panginoon. Pagliwanagin mo, Panginoon, ang aming mga buhay upang kami
maging ehemplo sa bawat aming makakadaupang palad, O God. Lord, salamat sa lamat, Panginoon, and we claim the breakthrough, O God, Lord. At dalangin namin, O Diyos, O God, Lord, sa muling pagbalik namin, Panginoon, magandang balita muli ang ipagkakaloob namin. Ikaw lamang maitaas sa buhay ng bawat isa, sa bawat pamilya, O God. At dalangin namin, O God, O Lord, ang proteksyon, pag-iingat mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord, for we honor you. We praise you in Jesus' name. Amen.